Southeast Asian, 54%. Is 31.57%? Isang lifelong dream para sa akin ang malaman ang aking pinagmulan. At dahil sa ating teknolohiya ngayon sa DNA, malalaman actually natin ang ating ancestry. So, recently po, ako po ay kumuha ng, bumili actually, ng Circle DNA na testing kit. At sa testing kit na ito, maraming mga features, may mga health indicators, ano yung mga prone ka na sakit, ano yung mga pwedeng dala mong sakit sa iyong next generation. Pero ang pinaka-importante, ang DNA ancestry na kung saan malalaman mo ang porsyento ng iyong dugo, ng iyong DNA at kung saan nagmula ang DNA na yan. So yan po ang ating tatalakayin sa ating episode ngayon ng Usap-Usap University. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap-Usap University. Mga ka-U3, maraming salamat po sa inyong panahon ngayon. At I know it's been quite a while since the last time po na ako ay nag-shoot ng video dito sa Usap-Usap University. At sa ating episode ngayon, ito nga po ang Circle DNA test na kung saan malalaman natin kung ilang porsyento ng pagiging Pilipino si ako, Sir JR, at malalaman din natin yung ang other ko na pinagmulan, kasi merong mga haka-haka sa aming pamilya na kami ay may dugong Chinese din, meron din kaming dugong Espanyol daw mula sa aming mga ninuno. So ang Circle DNA ay isa sa mga pinakasikat, pinaka-popular, pinaka-binibili na DNA testing kit. Kasi just for you to have an idea, yung ancestry DNA dito sa aming city, dito sa Pampanga, sa Angeles area, actually, ang worth nun is around 17,000 pesos. Ancestry lang yon. Pero sa Circle DNA, makakatipid kayo actually pag ginamit niyo yung code ko. Actually, makakatipid kayo ng malaking amount plus iba pang mga features ng kanilang service. So may mga service sila on giving you ano yung mga saan ka magiging prone ng mga sakit. Meron actually. So may mga reports sila on top of the ancestry na ibibigay nilang results sa inyo. So talakayin natin ang aking munting ancestry. So papakita ko po sa inyo muna. Sa screen po makikita ninyo, ito po ang aking recent po na post sa Facebook. So sinasabi ko nga po dito na malalaman ko na ang porsyento ng aking DNA based sa mga DNA markers at basically sa pagtetest nila ng DNA, they will be knowing yung parte ng DNA mo saang area sa buong mundo makikita yung similar mo na DNA marker. So yun actually, so based on region. Technically, it's not about a country really, but the region sa mundo na nakukuha yung same DNA mo. Which is, of course, kung sila yung pinagmulan mo, sila yung mga ninuno mo, yun yung makikita doon sa report ng iyong ancestry. So, ang pangalan ko ay JR Lopez Gonzalez. Ang aking ama ay si Jessie Pinzon Gonzalez. Ang nanay ko naman, Grace Piojo Lopez. So, ang kwento sa aming pamilya, sa mga Pinzon, nanggaling ang aking mga kalululuhan sa Pototan, Iloilo. At ang aking great-great-great-grandfather ang pumili daw sa apelidong Pinzon. So, pinaniniwalaan ng aming clan na meron kaming Chinese blood. Okay. Sa Gonzales side naman, yung side pa rin to ng papa ko, may pure Spanish daw kaming great-great-great-grandfather. So, that's 3.125% ng aking DNA. Dahil, syempre, 100% dapat. Kwento naman mula sa mga Lopez na nanggaling sa La Union, actually, sa mother side ko ito, sila ay Ilocano. Ang lolo ng lolo ko daw ay purong Espanyol. So, if this is true, so 6.25% ng aking DNA nagmula dito. Okay, so laki natin yung screen. Sa Piojo naman na side, ang hula ko ay mayroon kaming malakas na dugong Chinese dahil sa kulay namin at sa singkit nga na mata. So, hindi ko pa alam ang resulta, pero ang aking hula, ito yung guess ko lang, hula ko lang. Ang hula ko, meron akong 5 to 10% na Chinese blood. This is my guess. Spanish naman, less than 5%.
So, Southeast Asian Filipino, ito na yung 90% or more. Kasi Filipino naman talaga ako. But for you to have an idea how my ancestors look like, so eto, makikita nyo, and I'm not so sure if this is clear, but, I'll make the screen larger for you guys. So, eto, ayan, mas malaking screen. So, eto, sa ating screen, eto ang aking papa, si Papa Jesse, no, ayan. And then, on my right is Mama Grace, that's my mother. Medyo singkit yung mata, brown yung eyes niya. Medyo dark ang skin color ng mama ko. Ang kanyang papa, si Lolo Menting, nandito sa litrato. At sa, I think you can see it here on the upper right. Ito, no? Yun naman yung lolo ko sa side ng papa ko. Si Lola Nelly at si Lolo Gimoy. Yan ang pangalan. Yan ang pangalan nila. So, I'm very excited. So, what happens actually is, mag-receive kayo ng yung kit mula sa Circle DNA sa inyong actual na tahanan, yung home address ninyo. And then after that, yung magsaswab kayo sa loob ng cheek ninyo at yung sample na yun, meron silang well-protected na maliit na lalagyan. At yun ang isa-send nyo back sa Hong Kong, dun yung laboratory nila. But of course, all in na yun, kasali na yun sa babayaran ninyo. So, hindi ito ganun ka-cheap, pero para sa akin, in my opinion, it's really worth it dahil I think lahat ng tao mayroong desire na malaman kung saan tayo nagmula. But anyway, here is now the moment of truth. So, ito na po ang makita nyo sa screen dito. So, kinlik ko yung view results dito sa aking personal email. So, actually, magsasend sila sa inyo ng report sa email ninyo and meron silang app actually. So, I decided to choose yung reports sa computer para mas malaking screen tsaka makita natin lahat. So, ito po ang aking results, JR Gonzalez. Kinakabahan na ako. Oh my. Alright. Okay. December 21st. Personal information. Okay, genetics. Saan yung ancestry dito? Ancestry. Page 23. Oy, marami pala to. 40 pages. Sa page 23 ang aking ancestry. Okay, so iisa-isahin natin ito. Alright. So, welcome to your personalized Circle DNA test report. Okay. Getting started with Circle, important to know. Genetic mutations associated with certain traits and health conditions. Okay, yung mga DNA information, how it works, nature versus nurture, mutation, ayan. Okay, ito yung mga technical na ito, diet. Diet report summary. Ang aking optimal diet daw ay dapat low carbohydrates. Nakausap ko si Judy. Okay, alcohol sensitivity, normal. Caffeine, normal. Theophylline sensitivity, normal. Carbohydrate sensitivity, oh my god, this is not good. Sensitive yung katawan ko sa carbohydrates, dapat low carb ako. Mahilig pa naman ako sa matamis. Salt sensitivity, okay. So, carbohydrates, diabetes pala yung magiging ano ko nito. Sakit ko nito. Diet reports. Hindi ko alam nung ibig sabihin nito. Lactose intolerance, likely intolerant. Spice sensitivity, high sensitivity. Oh. Super taster ako. Super taster. Alright. Sweet tooth. True. Hala, tama. Totoo to. Weight regain. Oh. Average risk. Detox normal. Alright. Detox increased. Ano sabihin nito? Hindi ko alam. Basta yun na yun. Nutrition reports summary. Antioxidants, normal needs, normal naman. Lahat iron, magnesium, selenium. Kailangan ko daw ng maraming selenium. Oh. So, ano yung selenium? Ano to? Nuts? Mga nuts yata, ano? I could be wrong though. So, ito yung sinasabi ng report ko. So, it's something that I have to consider. And yun nga, isa to sa mga beauty ng Circle DNA kasi sa kanilang mga results, kinuha namin pinakamura.
talagang makikita mo yung mga health reports nila, hindi lamang yung ancestry. Kasi katulad ng sinabi ko, around 16K, ano lang yun, DNA ancestry lang dito sa Angeles. So, I think this is a good bargain in my opinion. So, nutrition reports, palapit na ako sa page 23, so kinakabahan na ako. Alright, page 23 kasi yung ancestry. Nutrition reports higher, I need more vitamin A, vitamin B12, vitamin B6. Normal ang vitamin C ko. Higher needs vitamin D. Kailangan ko magpa-araw. Vitamin A. Amazing! Alright. Sports and fitness. Low power, high endurance, medium strength. Achilles tendon injury, very low. Blood flow, normal. Alright. Okay, low risk. Okay, which is good. Okay. Okay. Napansin ko nga na kapag pula, it's high. Yung nga, sabi nga dito. Fatigue resistance below average. So, okay, mabagal. So, ibig sabihin, madali ako mapagod? Ganun ba yun? Heart rate response higher. Okay. Yung heart rate ko mabilis, mabilis yung response niya sa exercise. Okay. Injury risk, average naman. Lactate clearance, above average. Lactate clearance, okay. Yung sa lactic acid ito, yung nagfa-factor in sa pagiging tired mo minsan sa muscles mo kapag nag-exercise ka. Average naman. What else? Oxygen VO efficiency, normal. Okay. And the next one here is sports and fitness pa rin. Power capacity, low. Ibig sabihin, mahina ako. Hindi ako malakas. Okay. Recovery efficiency, lower recovery. Hindi yata maganda ito. Strength, medium. Medium naman. Water loss, below average in water loss. Okay, I think that's good, right? I mean, below average yung water loss ko. So, Okay, hindi ko talaga alam to. So, ikakat ko na lang, i-edit ko na lang yung parts nito. Appetite control. I have low control sa aking appetite. Stress fracture risk, average naman. Bone mineral density, normal naman. Inflammatory response, increased response. So, ibig sabihin, madaling mamaga. Life longevity, likely average. Hindi mahaba yung buhay ko. Metabolic response, normal response. Okay, normal yung metabolism ko. Tendency for mosquito bites, higher tendency. Sure, of course. Stress and sleep, yun pa pala. Anong page yun? Okay, 22. Alright. Stress and sleep report results summary. Average risk, pero ang lakas ko kayang humilik. Sleep depth, light sleeper. This is really true. Really true, light sleeper. Sleep duration, long. Sleep movement, average. Sleep quality, easy sleeper. Okay, good. So, hindi ako insomniac. Okay. Sleep time, morning lark. I sleep in the morning? Yeah, could be with daylight. Okay. Stress-induced obesity, moderate risk. Okay, not too bad. Stress tolerance, warrior. Tada! Ang warrior. Okay. Ito na. So, skip na po tayo sa ancestry. Okay, kasi po marami po tayong reports prior to this. So, ito na. Ano nga pala ulit yung hula natin? East Asian or Chinese percentage is 5 to 10. Yan yung guess ko. Spanish, less than 5%. At yung the rest na Filipino. So this is mga ka-U3 ang aking ancestry. Mga kapamilya ang aking ancestry. So scroll natin. Your DNA test offers you the powerful experience of discovering what makes you unique and learning where you really come from. The places your ancestors called home are encoded in your DNA. Ethnic groups historically come from the same geographic regions. Correct. Yeah, di ba? So mga Pilipino, yung ating lahi, yung mga Southeast Asians, of course, yung ating mga grupo, ethnic group natin, nandyan sa isang tinatawag na geographic region and draw from a local gene pool.
We analyzed your DNA to determine your ancestral composition. So, ito na ang aking ancestral composition. What? Southeast Asian, 54%. Vietnamese, 31.57%? Ha? 22.44% Filipino, Indonesian, Thai, Cambodian. East Asian, 45.99%. Chinese, 45.99%. What? 45.99% Chinese ako? Ano yun? Hindi ko... $31.57 Vietnamese? Okay, so Southeast Asian, 54.01. Vietnamese, 31.57%. Indonesian, Thai, Malaysian, Filipino, Burmese, 22.44%. East Asian, 45.99%. So basically, ito lang, dalawa lang. Yun lang. Wala akong Spanish blood, according dito. So, 45.99%. Wala akong Japanese blood. Western minority, 23.26%. Southern Han, Chinese, 14.74%. Northern minority, Southern minority. What is interesting here, at least sa na-observe ko, is may Southern Han, which is yung kadalasan ng mga Chinese sa Pilipinas, nasa southern part, no? Pero malaki yun, Western minority. Vietnamese, 31.57. And syempre, ako, of course, lahat wala na. So, okay, na-confirm natin na meron tayong Chinese blood and Vietnamese blood. Hindi ko alam bakit. Hindi ko alam. So, wala kang Spanish. Yeah. That's interesting. Okay. It's not something, it's just na siguro sa mga ibig sabihin sa mga kwento wala. So ibig sabihin hindi totoo 'yon based on my DNA. So it is very surprising. I'm happy. Kaya nga 'di ba kasi sa skin color yun siguro no? Skin color, pero kasi matatangkad din kasi ang Northern Han. Yung mga Han, matatangkad yan. So, Western minority, Southern Han Chinese. I'm speechless. 45.99% Chinese. Ako, 54.01%. Oh my God. Wow. What? So, kailangan ko na mag-aral ng Vietnamese at Chinese kasi half pala ng dugo ko. Alright, yeah, this is really good. So, yun po ang resulta ng aking Circle DNA Ancestry Test. Very interesting. So, which is, for me, I am amazed kasi hindi ako nag-expect na ganito kalaki yung Chinese na dugo namin. Katulad nga ng sinabi ko, I was expecting 5 to 10%. And never did I expect na magiging that's 46% Chinese. Oh my God, this is really interesting. So,
Okay, wala akong masabi. It is really, really an interesting finding for me. I think it is, all Filipinos and at least, lahat ng mga tao, sa aking opinion, talagang merong desire to know their origin. So, eto po ang naging resulta ng aking DNA ancestry test. Wala akong dugong Iberian, wala akong dugong Espanyol, which sa aming family na kuro-kuro at pagkikwento ay meron daw pero wala pala. And for me, it's totally interesting because it proves to us na yung ancestors natin kung saan tayo nagmula at nakikita sa DNA natin yung imprint. So, ako, nai-imagine ko rin aking mga ninuno. No? So, aking mga ninunong Vietnamese at ninunong Chinese. Ayan. So, well, that ends my result of DNA ancestry. Ilalagay ko po mga ka-U3 dito sa screen natin at sa end din ng video na ito, I will be promoting this very widely. Kasi nga po, ako po ay isang Circle DNA ambassador at meron po akong special na link. Actually, ngayong Pasko, ang Circle DNA meron silang promo sa inyo, 10% discount. Pero, kapag yung aking code ang ginamit, so ita-type nyo pag checkout ninyo, 1JRGonzales98. So pag tinype nyo yan, magkakaroon kayo ng discount na 30%. Mas malaki yan sa Circle DNA na discount na binibigay nila ngayon. So, ano pa ba masasabi ko? Kundi maraming salamat po sa panonood. Advance Merry Christmas po at Happy New Year po sa lahat. At I am still shocked with the results. Maraming salamat po. Peace. Bye-bye. Mga ka-Youthi, maraming salamat po sa panonood. Diyan nga po nagtatapos ang ating episode ngayon. Circle DNA, the most trusted, one of the most comprehensive po na DNA tests sa buong mundo. At meron na po sa Pilipinas. Right now, I think yung pinakamura nila is around 9,000 plus yung kanila pong presyo. Pero kapag ginamit niyo po yung code ko, which is 1JR Gonzales98, you will actually have 30% off yung discount po ninyo. So, if 9,000 plus yung main kit, nasa 6,000 plus na lang kapag ginamit niyo yung code ko. Kaya maraming salamat po sa panonood and see you guys next time. Peace. Bye-bye.